Ha? Ano man? Tawag? Ako lang yung tawag. Ako na lang yung... Ako rin tawag yan. Kaya wala ako din sa dito. Gawin naman yung galog. Kasi di siyang balik dong. Nanghid na. Handa kong balik. Nakakuha na sila to. Kawas Janel ah. Sila tulong ako. Ikaw na lang wala dyan. Isa man. Junel? Na, Junel! May klase na ka? Wala, no? Papauli yun na kang daddy ni mo. Kulatahan na po ka Janel. Kulating nga dyan. Dili ko siya. Wala, no? Nakainom? Nakainom na? Naman siya bike. Gabike man na siya din. Junel, pauli, magbahit ka na lang. Ang isog sa daddy ni mo. Gaulan mo ko, no? Gaulan ba? Gaulan, no? Gaulan ko no dire, diya wala. Uli na! Ambot eh Janel. Ha? Naligaw mong good na. Talagsaon ra ba ya? Hindi naman siyang gaulan. Hindi siyang pauli. Ala na lang tukob day. Jadi, siya aman mo, yan na lang nagkakuha ng dire.